Minuto na ko na yun. Yung ano ba yun? Hindi yun. Grabe nito. Grabe ito kang grabe. Pwede ang maka-travel day. Ay maka-teleport. Day mo. Eh, magkakbo. Para sa kawo. Para sa kawo. Nakapula ka na. Ano yan? Ako ka? Pinora. Sayang. Uy! Ano ka naman dahil? Ito naman. Akas ka pa. Ano mo pagdini? Bakit po ito din ako? Sorry. Ano kayo? Bakit dati may ano? Dito. Ano mo? Oh, that's right. Yung David ano? Buga. Matawag ka pa. Hotel, plato. Ano ko na lang ito? Ano? Makapait mo pa rin. Ray. Million. Umabot ko nga iya pa. Madyan na.
Iba, ano makanto? Ano so? Hindi. Seryoso. Pag nag-use ka yan, ginagawa siya. Sa kutol, sa ito. Ako, kumbaga, ano, 10K. Ito lang talaga, Rubenol po. Mga wala tayo, ang tulungan doon. Ganito. Popcorn na yan. Popcorn, masali yan ah. Maganda ako. Maganda ako bilang. Dalawa na. Tatambol na gadot na. Sanami. Ginagawa mo ako. Blame mo. Super good sila. Aloy-aloy lahat.
pa. Say guapa. So double kill. Ay, putang ka double kill sa ay ba na? Pero ay pa magila. Ano ko na Subangan. Wala na oh. Yes. Adoro si ini. Ano yan? Mucho. So, adoro si ini. Mungkulit ka. Bakal sa kaso ko. Uy! Pagkaginagsawa na eh. Oo, yan. Ako, nag-comment. Ano, admin nagagamit yung dragon. Admin, sudo. So may ano kang ano, dragon ano.
Wala na ako. Ito kasi siya to. Naglipat na naman Wala ako na sa ano. dito. Dinilig! Dinilig! Kami ano? Kami ano ka? Nice ka nga. Ba? Bago ko pa. Ay, may alam mo pa sulti ang pagtulog. Tol. Din ito po matila na tigising. Parang hindi din ako sulti ito. May usual na Right? Pero may muna ito mga Hindi ko ito na, ano? Wala na. Gawin ka ito din na rin. Abang kami din na nila sa ice. Video 1/4. Ano? Labor 5. Gusto mo ba? Para makuha ko. Oh, nayib ko. Lahat. Nakukay ni Aga. Nakukay. Ito na. Wala ba? Nagulo, may buwang nagulo. Doon si Kayo, Ro. Doon si Naglip ko nga ni sa ano. Tapi mo ginamit mo nga. Doon si Kai. Ignore niya naman. Mas ginamit ko sa account niya. Ay, hindi. Ano mo? Tinanong ko sa iyo. Si Miro, at sa ayo. Hindi, so, binibigay si Miro ka pa nga. Numil, ka ba? Iwan ko. Sila ano naman ko. Sila. Ay, hindi ka ugagot. Baka na, sasabihin. Bakal ka na sa atin ka, makabakal na. Kabanga, bakal nung nga maramida kung makabakal kung kabangan ko umityo. Sabi na. Baka din ako nito. Aking... Sarong ano, so build baga. Wala, walang Dragon Race, so. V4. Wala ba na? Wala. Dragon Talon. Wala ba lang kanina na talaga? Name. Wala kang kinalaman niya, gumagamit ito. Hindi ba ka? Muna nga yung mga ayip ko, ipagal na nani. Paggal, wala sila. Mga bubo. Mga bubo mo niya, di ka lang mga... Kamurag kang Dragon Kanayo.
Kaya niya, sweet corn. Woo! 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 Bumaya. Gusto lang kaya naman. Sige na mga listener ko. Ang hirap. Bubuga kasi. Kaya ka, so, sa kuya ito, Kawan, out lang. hanggang sa sarili pakit. Okay. Okay.
talaga. Ano?
Good at iba pa din na lang daw. Budget pa. Yan, nag-iwan ng ate.
Lalo kami nga, nadap sa kami, sabi ko yun, kami sa kanya, iba, kami sa kanya. Magbalik, sila kami siya, ano, ko na naman.
para sa mga nagpipili. Ako, ano, baka kung ayos ako. Parang ganun. Yo! Pero mo pala wala nag-ilaw. Nag-ilaw ba ba? Gawa ko, ano car? Ayun na. Oo, pero nakakalimutan.
No, that's not.
nanonood kasi niya. Hindi ko nanonood kasi niya. Ano yung malog na ayaw? Sila mo kasi kasi na. Maria yan pa no, pero payo. Bago ako gusto hindi pa no, ba't hindi pa sabihin? Dua, hindi ko nanonood na ayaw. Kadang-kadang suka din yung ramram. Kinalikod ni. Ay. Dahil ko lang. Jay, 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 suka klase mo. Ha? Suka klase mo wala. Kung ikot na, Ha? oo, Okay. balot, dito, dito, dito. Kasi ano, si Crab ka, tinukarot kong badil ni Baby. Kung yan, dito ayos pa.
Ano pa? Ikaw mo na lang. Siyempre,
na kayo, bigay. Ilibot bigay. Tulong kong giniran. Yung muna. Alam ko, pwede ba? Nainutan ako, Port. Ano, nainutan ako. Sino ko ito na sa hotel? Sa anong oras ko sa computer trip? Kala ko yung ako listahan. Salamat mo naman ako dyan sa listahan. Salamat. You're welcome. Sabi, paano po? Wait, wala mo na akong mong account. Kaya mo tingin ako na Kaya may mag-vlog. Sabi? sabi na, kapit sa wala. Kaya mo lugar yung ako dito yung account mo. Kaya mo gitwit dito yung alagin natin. Thank you. Hindi mo makalagin. Sabi mo, okay tayo sa PC1. Hindi mo nalagin na. Yun, yun. May kakao dito na Roblox. Ano na yung password? May Roblox na mo. Halo, yun! Sorry. Nag-upload pa ka nga. Nag-out na ako. Ano man yung mga upload mo? Ay, ka? Tama na kasi. Ay, nakataw. Sugat siya o. Makarot niya eh. Ano nga, si Rito po ako talaga. Ayan, matit mo sa loob eh. Yan, maintain mo ba kanya? Gawa doon eh. Pero mo, tawid ako ng tubig. Oh, login na yung tubig o. Ah, login na yung tubig o. Yes! Tara mo, mo. Ano ka?
Thank you, no. Ayan. Yan. Tira, no. Yung, kayo, damo. Adil mo mo si Kay, adil mo. Oo. Hindi ako doon matapos na yan. Ano, ticket ko na pala. Tira mo yan. Darong baso mo dyan eh. Ayun, hindi. Magata. Bumugka na! Hindi ko sa yan. Okay, dito ka. Ano ito lang? Pag-meeting, 17. 50, 40. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And in the boat. Papa. Ito ko ang yawan. Oh, no, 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 really, no. I want to... Puta boy, maray pa nagbakal na sa nung Airmax na kasi binaal ko yung Jordan 4 na black hat. Siya ko nga yun. Sarin, Siya ko na wala. ano? Siya. Siya pang irmak. Ano ko na yun. Ano bang ko itong kasok na ano ko? Di ko pa man ito gamit, gagamit ako na ito Christmas party baga. May man natuloy. Dali na muna. Ano oras siya ko na irmak na. Legit ito yung kanyang tuloy. Ah? Are. Kung kapag na yan, Ay, yun. oh, come on! Uy, magpera ka. Ha? Magpera ka. Taro na. Sino ako taro na? Mataba mo sa yung lang. Ha? Mataba mo. Ano lalin mo? Uy, mataba mo. Oh, come on!
luwas. Ha? Sunod luwas. Ay, nari ko na. Nagbukan sa iyo. Wala. You. Ako, why? Why? Oh. You know. Hindi ko man pala na-hype. Ano yun? Pero kasi, Literally. ano daw po na dyan? Hindi ko nailig. Ito ba? Ay, Ito mga tumbuti ko lang. Ah? Pero mga... Wait, kumusta na sa Facebook ko? Nalimutan ko. Hindi ka nung nabito kay George. Makapi ko noon. Pilapil. Dala pa ko nung Report ng banda ay kabininters ng lokal. Ha? Report yung Ano? para ba sa dito ba? Ari. Bininters na nga yung lokal. Gusto ko na nga yun. Hindi ba dito ang kuya dito? Labanan mo. Sa eskwelanin dandatin. Wala na ba na sa eskwela? Yung. Pasikat. Siguro, dala ng initiative. Udo. Kaya, sabi mo na yan?
Maramihan mo. Alala mo mo dati yung tawag mo sa photo, wala lang mo. Tataprol baga mo, ano, Wala ka na para. Oo na. Ha? May gusto ka doon No. Bago yung makasama si Alfred. No. okay kita mo, nabatag. Bawal na magpupa.
kakain. Ha? Meron ka. Hindi ako. Ano ka mo ba ito? Sige na kahit meron ko ba yun? Sige na. Hindi na. Ano ko nagtawa? Kasi ka na, Chi. Alam mo, out na sa to.
Alam mo na kinakwain pinuno. Ano mo yung talangan? Paano ka mong bigo? Ilag mo naman ito sa balikan. Ay, yeah, ha? Ano nangyari po mo?
nandito, ilang ako dyan sa bato ko. Oh, may tao dyan. Ilang na ako dyan. Baging yun sa ako. Parang,
Wala pa. Pero ako man. Pero ako tayo. Wala mo kaya daw. Wala ka lang dito. Huwag mo pa rin ama. Ama. Na, tawagan mo yung number. Ito na mo yung dito lang ito. Or mapaninaw.
Yawa. Turuan mo ako dyan. Dahil isang pinto ah.
computer today. Kaya ko lang pinto kang sarado. Bumala ka, kaya na lang.
That's it na.
Puta, alo yun ako dyan. Doon bilis ko lagi buo. Alo yun ako dyan tayo. Okay, sa tray, ay sa to. 2.5 ka lang. Yeah, 2.5 billion na. 500 billion. Father. Okay, hindi lang si ano. Kasi ako ako nyo. Ay, ano? Bukad. Alam ko hindi ka maintindihan sa boyfriend. Ay, matibay kalabang ko. Hindi ko lang makakagawa doon ang ikaw. Eh, ano ka mali-emote ng Perry. Kung ano ba, ramatan ka magadan. Puro imo. Tapos sabay imo. Matramang, nagtatarang mga kalabang pagsisir. Sa boyfriend. Hayop yan. Nasaan ka ngayon?
Papatulang kita. Lugit ka dyan. May train na. Guard. May purnan. Oh. Ay, Pa. wanit ka. Wag na wali. Pero boss, bawas na ako. Wali na ako. Mahilig ba? Dapat pinang mukha yan. Dre. Dre. Thank you. Thank you. Uy, requiem! Hindi mo maibigyan sa boyfriend mo. Pinaras mo, tawag ko sa'yo. Ay, requiem! Almighty! Uy! Precision! Eh, nasusunod sila ko yan. Sa tamang tawag. Dapat gawa almighty niya. May ibigyan sa boyfriend mo. Tawag ko sa number. Hindi ka bumagal. Hindi ka bumagal. Kaya nga, lumuwada po ba? Nag-requiem. Pera-pera na sa anak ka. Sana kayo nga mag-iray. Pag may kisaro. Hindi ka maibigyan sa boyfriend mo. Hindi ko gusto magtawag sa kapatid. Hindi ako pagkabilas man. Ayan.
Shit, mamamatay na ako. Shit, mamamatay na ako. Shit! Kunti na lang. Ganda po. Fight me, bro. Fight me. Fight me, bro. Fight me, bro. Fight me. Alam mo sa Dawit City, oh. Di pa man, Max. Puta ka, step ko. Magtuka na ito, mabaga. Ay, mo. Surprise. Arot, 180 ni Dre. Ako. Kabanga. Total, pa lang ako yung Fiora. Ay, na number 3 ka. Teka na, all. Part 2 pa ko. Para ma-sure sa iyo. Multiply, ano ka, counter ka. Ano, yan. So, blade master. Counter yun. Ano mo sa pag malusog baga sa iyo, buon mo sa pa. Pag wala ka ng purwalan mo, then makalulog.
Yung nga naggamit ko pag gano'n, pag may talaga ng karga. One mo naman yan sa boyfriend mo. Kasi mo oras mo matawag mo sa lang pero Ako mas nagaganda, paborgan na ako. Gano'n ka mag-bilis live? gaano kapag Ay, typing pa sa like, ano ka natulog? Nagkaka. Duwang pakpak si Jay oh. Si Jay. Si Jay. Shut up! Ano guardian? Si Gio. Guardian. Duwang may pakpak. Duwang nang nakarin. Guardian at guardian based na. Guardian kaya po. Yung version. Sabi ko tapos na iniiwan mo. Sabi naman mabuti dahil pinagdadali yung lagi ganito. Hindi lang hindi. Sabi ko, Tawang kaning ano, soul, spirit, ano ba? yun, o good yung sa toro, magrambol. Tawang kaning rambol, explain. Puta, pero kids na ako nag-grind kay CJ. Pati wala sa sage. Jay, wala so, pero may di ako nakakakulik yung ano ba ba, yung epic, yung yung retriever. Pero hindi, 75 times 2. 70, 71. Kaning handwriting. 71 plus diretso bigla sa lang star. 48. 85. Ano mo? 74 plus 85 times 1. What 70K? Ang dami.
may bigyan sa boyfriend. Gorgeous mother. Lakas ng amas mo, sabi nila sa akin. Pira, ano si Jigay makwentuhan sa soy? 10 million. Konti. Kata. Ayaw ko no. Kaya. Ito may bigyan sa boyfriend. Hindi ko na tumatawag ko sa number ko. Anto. Nakala ka. Guys, naka. Mura. DJ, turong mo ko. Ya. Yan, turong ko. Kumukula ko no. Ang bawat ko dyan 20. Saka ito. Diba? Yan na go. Pwede mo magandang Ito tulad, ko DJ. pangan. Yeah! Easy! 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 May isay. Ha? Escape. Diba? Hindi na. So, Ew! Nakahiling naman si Dick ng highlights ng PVP yan. Oo nga. Hilingan na banti ko. Ah. Race mo. Ano race? Sharp. Cities. Withdraw ng race dyan. Para Matay, buwan na rin. dapat kung parang don't compare this. Balikan ta. Kulang ta. Kita naman risky. Risky bo. Rina. Ika matangan. Iwan. Bayan. Oo, matado. Kanilunod na ka pa sa na. Isa daw. Sayang nila pa. Susubog Wala daw po kasi. Ano yan? Uni, namin kalaban na ako. Bagong kalaban. Takalito. Ito na ako ng TV. Ilford na TV. Before you give it. Okay? Bibigyan ko na ka. Nakikita nga iyan sa boyfriend mo. Ako mo request. May buhay pa na tayo. Wala. Nakikita nga iyan sa boyfriend mo. Ikaw mo tulos. Hindi kita maiiyan sa boyfriend mo. Ingon. Pakita mo ano, idol ka ka ng maray. Wait. Paglaga lang, kape nakabubot ka mo. Masok na sige. Hala. Ito makay. Ito. Lakas ng angas ko. Lakas ng angas ko. Sabi nila, sabi nila. Pabayaan na doon na. Alam mo na. Hindi ka maiiyan sa boyfriend mo. Ingon.
Ano makina ba pasok? Yung utang. 303. Wala nang pipisa eh. Pagtakal. Tapos mo nang pipisa. Sayang. Diba na? So, tigid rin na either day. Bate, maot ng ako. Ano, pinakamatibay ng cerebos. Ano, matibayong ka? Hindi mo kung tago. Tamo ka, magsinungan. Mangawat ka. Hindi mo madawang gamit cake. Tapos, ano pa yung pang-sword Hindi ka mag-bonsai to. Kaya ba nang tago? Hindi ka magpusay. Ano gamitin mo, sword? Oo, ano gamitin mo, sword? Ano, pagkatapos kinyo. Tawalin ang piso. Ulul. Para mabili natin. Ito nga. Tawa natin. Makina kasi. Tawalin ang piso. Pinapay. Pagkatapos, dasa na sa'yo. Limiti. Pinakrosent na siya. Wala ko sa gabi. Dahil mautak tayo, ganito lang. Punta ka rito. Gagamitin mo to. Ganito lang. Dahil papunta na sila, uunahan mo na. Tapos papasok sila, sorpa, may sarong. Yaw, yaw, yaw. Yung po, may natikpapalimuhan ka ng spam ko. Sabay ko na gawa. Sabay na ba? 100! Sa boyfriend mo. Ikaw, rason, matawag ka sa number. Bilid na naman! Bilid na Ano ka, naman! basta na. Hindi mo no. Mungawat ka. Basta kasama ko. Ano mo yun? Sawan! Open. Ano yun? Sige. Saan di ka alam mo? Ganun mo to bang ko? Ako ko yung mag-spire mo. Kuya mo! Magod ka. Ako naman na. Ito mga tutla ko na. Parang mga 3,000 nag-boarding na. Yan o. Amoy pa, ma. Ano level ko na? Hindi dapat. Level 8. Level 10. Oh. Hindi ka mag-simot. Hindi na. Ayoko na rin daw. Ayoko na dyan ang guloy. Ayoko na dito. Ayoko na yung guloy. Ito ka! Diyan ka na, Mail! Boom! Hindi. Hali na dyan ako na. Ako na yung guloy. Ito ka! Open na naman! Luka, luka! Kaya mo ko. Sige! Nagabot sa katatak niya, Mail. Ikaw ang gusto kang ito. Hindi ka rin. Hindi ka mo nagsapak kung ayos na ito.
Yung yun, natiganahan ako. Gala. Lumulong ko lang ang dumulong ko. Yes, sir! Ito ba? Ito ba? Ito. Pag na-trade na ayub ka tangasan sa utak. Ako hindi, ano, green. Ika no. Kung ka doon na tama na. Ikaw po. Ayun pa. Ayun ka man po. Ikaw po ako. Download din naman yung mga kay J.O. Download din mo kay J. Hindi mo. Mali na ng lyrics. Mali na ng lyrics. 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 Re-rex. Mali na ng lyrics. Hindi ka nga sa maunang eh. Mali na ng lyrics. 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 Siguro sa do. Bo, ano man yan, Bo? Hindi mo yung no. Yung tanggal mo, hindi ka makaluwa. Kasi si J.O. Sobrang na ka ng mata. Pingkong mata mo. Anong balingara? Ayun. Baro. Lapa! Lala. May lala. Nakaka-organization trade. Ano naman? Tapakunta ka. Sheldon kung hayop ka. Ako yung ito, pero mo eh. Lapa! Tapakunta ka na dyan. Lino. Mahalaga pa yung sabot. Lino yun. Hindi, may natatao. Wirap mo. Why? Gusto mong mawakarang kang kayo niya. That's nice pin. Lapa! Kapito sa nalugod ako. Ay. Naka-full bulletproof na si Bio. Ready na sa laban. Kakalagiraw, balak ako. Hindi na ako nakakakit. Marala, mong karasang, ano na eh. Wala ba, lita ka. Malaman mo sa kamo. So, kung mukha mong itanggol. Animil. Tao, mag-animil. Gusto niya nga na, kung pwede ko Oo, yan na natin trito. Kasi one down, natigalan ko, ayo. buhat rin na ako, Dren. Kumitigan mo ako. Mapangkala, ano bang kalamat ako? Kasi hindi, bukuhan mo. Ano, magsalita mo, ano, kung friendo ka. Love is love. Hindi masalat ka na taraw ko. Hindi, ipashine mo. Wala kayo, mga nakataw ko. Lupong yan. Bal ng steel wall. Wala kami sa Right? Kung nga, hindi ka na warasig sa pipira. Ano dito? May siswa, yun po. Kailan? Makala, anak ko yung makala. Boyfriend ko. May lugkan mo kay naglalab. Tayo iyan, friend natin yan kasi love. Ay, nagalit, natakot ka ni. Yung ano ka na, level 3, book ka man. O, tabangan na nga niya mo. Ay, igagarain ko na kumin. Grindong kang buhay mo, uya mo. Sige, dali. Pero man. Ba, tungkong ko na nga yung kung ito na, dapat. Kaya Ako ko, 64, pwede ka natatapos. balik. Tumyo. Yan o. Tapos na yun. O, hindi tayo. Okay, tayo. Hindi mapabuhat ka, di ba? Mabulok ka rin ang gamit mo. Kaya pwede yun sa kuya. Where are you? Where are you now? What? Golden portal. Ikaw, wala mo. What ano yung style? Tawag ninyo lang sa hapon. Burong ka na pala. Lagi kong ka na pala. Sa burong ka na. Wag, saan kayo pupunta? Mga sutang ina nyo. Sa'yo na kumalap. Kumano sa likod to? Diyan po, nagtutuwa. Uy, Jordan. Liage. Wala, natabangan na kalubog. Hindi ko
Ito pa, bang araw ko nga, isip ako. Ang takot ako talaga, ano. Kasi gagawa mo ako. Hindi ka na kupad ka. Yung gagawin, ayos talaga. Bago Hindi nga ako ako na namin minuso. Wala ko mag-fit. Hindi, hindi. Ayun ka na. Let's start again. Nabukod ka. Pag-ibaduhin ka. Everything I can do, you're the best. Orado na ako, men. Baka magaling ka. Nabangon ka ba, dito ka, buwan ko, yung mga lungko. Baka pagkayuan mo. Boom! Bura! Bura! Bura-bura ka po. Bura. Gusto lang pala. Hindi na ito. Gusto lang pala. At nagpapapilit din sa ko. Tapos bakit ako? Dahil isa lang sa mga alam ko. Tagal ko. Ika ang mag-alam ko. Hey! Dahil na yun. May back up ako, men. Inumin, may back up. Back up ka na eh. Sa mga bato-bato, yun o. Wala pa nga ako dito sa wala mga. Nilagagit ako. Ah! Sabi ng chef, hindi ko nag-biro. Isip kong bakap ko. Bali din mong ginagawa. Ito mo, Ito pa rin ang ulo. Tapos ito yung Ano yung nga? So, kaya ko yung nabas na rin. Mahirap dati. Ikaw ta. Ali, alam mo yung Kasi, Ang galing ko talaga. Ulok-ulok, tiginig ko, Milo. Baka makanta, limin. Kaya kung kalaban mo ba dyan ba, dyan? ay, ay, dati. Ilalagay na natin ang pinakawin sa lahat. Buwan ko sa gusto ko.
May sa kanya, gagawin siya sinintel. Sige, labot ka na eh. Dali. Basta, Bumalik ka na. Dali na, dali na. Sige. Sige. Kapunta ka. Magsanada lang. Ang managyan na rin ito, Ate Kian na. Tigdutog ang kalaban. Saka na mga kaya niya. Ano? Bubo? Bubo. Nagkakaw ka ito? 12-8? High school. Ano? 12-4? Ang 6 plus 4. Ako tabado to. Ang kapalabansa ka. Umugot na ka. Igat-iga, ha? Umugot na ka. Ano yung kita? May kumakita mo na kung kaya ka. Isang kalang isang taong nilalang. Nakulo na naman po tawag dyan na iti-trade ay taong consequence. Tatlo na sa loob. Ayaw mo na. Mag-speak ka. True spirit. True spirit. Ay, kung talit sa kita. Sabi ko. Video. Tatanik ko hirap rin yung play. Wala. Sa waliw. Ito. Alam mo, sila. Yeah. May mouse ka man. Ay, lag ka na dyan ako. Baka dyan. May tao. Badyo. Yan lang. Nakauwi, di ba kung sino hardep sitting? Abangan mo ako. Alam, tumag-spin ka muna baka makakuha. Keep lang. Kakaiba, malapit ko pa. Okay. Hindi pa ako. So, naglaban doon sa kahit niya mo, susunod ang kalaban dyan. O di, Asa naman si Jane? Salo? Nga mo dyan yung tinao? Aray! Wala may pagkaga. Hindi pa ako. Takpag ito dyan. Ayan na, SCTV. Ayan na, mayroon pa lang. Masumun tayo. Nakaintin ito. Bato. Kaya ko. Pag-start na! Punta ka! Start na. Dave. Start. Start. Mag-leave ka na sana. Ikaw mo ako po Dudi. Sa pagtata. Pagtata. Nag-start ka ay natulong. Hindi! Walang taldok. Walang taldok.
Dahil lang wala na napagparaan. Ikaw na naman sa tabangan. Ay, bo. Uy, ako nga. Yan, nagparaan. Uy. Wala nga sa tabangan. Nakaliban tayo ng direct na connection niya. Ayun. Tapos niya palit. Tulog sa lang gamit na. Wow. Wow. Ulo na sila sa Oo, tamangin na ako. Oo naman, nakano ako. No, no. Halata na ako. Kaya pa, isarap na siya na di ko ba tinakapakuha dito. Kung Hindi ka nung ipapag-grade. May pagdala ko. Dali na, awas na. Oo, dali na. Kasi pati ko. Alas ko na. Ay, tanda na, natawag mo ni. Biyo. Biyo, lo ka di biyo. Bibi. Bibi din ako. So, yan na kasi. Ayun na! Start. Yan. Sige, start. Hindi ba tatay ng dua? Decide. Ay, siya. Naligaw man lagod ako. Dito na yan. Jay, bakuarog ka. Ay, dumano. First. Parang sa dulo ko. Para wag ko. Nawa. Ano nilot? Okay, na. Ako kalimit. Maabutan pa. Agay! Ba't ka nakabugan? Agoy! Burn. Kung kailan katulog kay Tatano, niyo, para sa mga agoy. Ito na ka, may liyo. Sabi ko na. Sabi ko na dahil bumipir ako. Ulit bumipir ako. Umalis ka na dyan, baka Punta ka rin Sige, umayos ka. Ako makalas din kasi. Punta ko doon, nalibila ng mga ako ko doon ang mga. Buat kami Jipa, Pinetra mo yan. Kulay nga, ne? Ako pa nga yung bilo. Tanong, may tiga na Jipa. Punta kaya nga yun. Ano pa? Sige, balik pangalan, makatulog. Sige, bunga na ako. Siya, napinitra mo kami. Diyan nga, di pa kami nakakatapos. Hindi pa daw. Kaya ko yan. Kaya ko yun, hindi ka kain. Hindi ko pa rin lakmin na mamaki. Admin ako. Hindi ka na susi. Okay, man lang. What? Ginibin? Wala man siya. Maliit kami, lo. Ano ka nga doon mo? Akong nagbuha. Dapat namin, hindi ko na magpilimutan. Yan o. Pwede man na nakataro-taro ka doon. Iba doon yung parang sa akong kumpalit ka. Ang dami kami magkat kami. Ito. Pwede yung at titigna. Hindi kaya ako. Yung kami na day. Day next. Phoenix na. Maga, binabubo. Kakay ka na naman sa trabaho. Ka. Makakatay ka. Pakalit ko Yes na. Gusto ang matagdo. Yung mga yung kapanggaling ka talaga. Alam na kapanggaling ka. Lalo kami. Dali na, dali. Turuan kami. mag-speak ka nga ng mga na tayo kung tignan ko sa inyo. Dumanong sa water.
Waterfall. Ay, naku, water hole. Kita po naman kapag deck. Ino ko yun, fish. Deck, deck, oh. Punta ko na kayo. Ano ba yun? Woo! Sumong mamatay. Ito, kabali. Sumong mamatay. Ah. Sumong mamatay. Ano ba ba? Wala naman ako ngayon. Wala ngayon pa. Makulog to. Et. Punta ko ngayon pa. Punta ka. Woo! Bukin ang ina. Bubuko niya talaga. Balit kami. Wala ka na rin na naman tawag. Wala, bakit yung mga wala? Ay, wala pala. Yo, okay. Ha? Back to back, luwang ka. Parang ito. Gamba. Ay, bawal. Walang buwan eh. Tinapo ko ganyan sa motor. Wala, hindi ka ng dagang ano ba? Alago ka. Ay, Marina Gia, buhato sa kana. Farm on. Jay, Farm ka buhato. na para na ikalik na ito. Jay, mana Jay, buhato sa ka. Ako, wala. Ayun, ako din ako. Farm on. Ito kayo nga, Hindi ka naman nakita sa parman. Ay, kung ako ano ba na hiling na iska, sabi mo ano ni. Doon ka kaya, pag di ko nila tapos ko Pero ka na ka. Ano mo buwan mo? Kaya mo daton, kaya mo daton. Eyo! Eyo! Kabon! Dalisay. Karot! Tol, nakasalan Adaw ka. ka kangayop ka man. Oh. Ay, hindi para ano yun. Kabon! Tukawan, bubong ka. Ay, ka nang tukaw na. Ganun diyo. Kumain ko daw. Walit! Sobrang lakas din talaga pa. Ano, Jay, mapabuhat ka balat? Wala. Duman mo na ako parali. Wala Dito lang ka, hindi ang Hindi mo lago no. Kain, pagkalanta ka ma. Duman mo sa may ano. No. Wala to. Ano mo nagkakagat ako? Ayun ka na inyo. Ang inaw tarahawag na. Inaw kay pagwali. O kabuti. Ano paano nga? Nataas na sige sa traffic light. Ay! Tura ba sinapit bye? Ikaw ba din ang kalabay? Sabi ko na kano mo. Yeah, kasal ka kaya. Hindi ka maintindihan sa boyfriend mo. Yung ano, tumutipak pa ako. CJ! Kira ang max cap sa'yo CJ, 7 ano, 7 point ano. I put the 7 point na ito. Max kang ano rin. Ako sabi na CJ. Ako makusugong bulo ka ng ano. Hello? Yung nga daw mga ano, laka! Yak! Oo, siya yung mura guluwan ito pa. Nagano siya yung pangit kong pa. Uy, gulo. Siyempre yung siya kahit nagpapakapo. Ang gulo. Ako na daw, marito ko niyan. Nakakulaan. Isang sama kita. Ay, tanga ka. Tunggu ko lang at minado ng hype na yun. Tapos ka na ba? Bagat friends, kami kasi. Hindi ko naman ako kasoy. Uy, constant. Hindi ko na daw. Wala sa dili nila pindot. Aba, ha?
Ito pa na ni Grace. Good fortune, no? Hey! Ito pa na dito. Pero kasi kumahan ka. Yan o. Bago mo na Ano ka? Dito ka. Pa-review ka sa kanal. Kaya review eh. Muli na yun. Review ka ba yan? Hindi nang kasi. Alam mo ba? Binili ito. Dinig. Ito. Hindi mo na yan. Mas ka mo ka nung ayun. Masun mo na dili. Lumubok mahigit ka. So, kulong ka tigtara. Pilitin mo na ito. Lumubok ka. Ayun, bago ka mo nagkakawa. Lumubok ka. Delete by delete. Dilitin pa ka sa bundok. Delete mo. Sige nga, tapos One hit delete. Sige, sir naman. Mura ko na po may pagpap. Alisin na natin ang putang ito kasi may maribokon. Ba't pinimagmaw? Pwede ni. Woo! Ang garo ako nagdadakdak! Ikaw eh. Let me visit Nakagana dito. Lena. Ibigay mo to sa ibigay ka ibigay sa boyfriend. Putang ayop, sige, ispat mo yung gulong. Sana all. Binanong ka na po, nagbukulong ka. Lagi na yan. Tayo ka dumadakdak sa rin. Hindi, huwag may takis pero nagbukulong ka. Nagbukulong ka. Tama ka ka no. Ano, may tama no. Ros. Papa. Uniig ka naman ko. Gusto kong katang ka. Ano yung nagkakalo? Day, man, sabi ko paano ko na. Hello. Day, man, day, man. Itig ka dyan sa buhay. Sana taon na ipig. Sana gawa rin. Day, man, ito ko sila ko tayo. I think, ano, Mustero din, alirha na lang. Si Winter, nagpapaba ka na ating tingin ni Perino. Saray train. Nakawang din na. Malipulus. Wala. Ikaw, magkagi na. Kung ngayon ka, ano meron? Ano ko? Opo, ako. Mar, bangiro na kakalimutan na. Nag-umul ka. Nag-umul ka. Tawan mo tulog. Ano, may kumakaot. Lord, na maka... Jake. Wait. Taro. Wait. Sino ka? Ay, sorry, patapos na Ako nga. na. Oh,
Balik na, di ka magkaon ha. Papireme. Tawag tatabi ka po. Bumalik, auton mo. Hindi ko pa paano. Okay man po. Yun na. Hindi na dahil dahil boy. Siguro na ako, bigyan ng book ba? Manakas na pilo! Tawag mo to sa ulit eh. Best place to sleep. Best place to sleep. Best place to eat. Hindi ko lang mo bang isa lang ito. Ano yan? Nagkakanta ako. May tignan mo ba? Nagkakanta ako. Madulog sa loob mo ito. Ano yung mga iba na nagkakanta ako. Ano yung kakanta ko sa sinawala mo. Hindi na kahit ito. Harap ka nga. Nasa mga report ko na. Ako yung nagkakanta ko. Kahit ka na, yung Wala na nakaura ni God. Hindi mo kaura ni God. Hindi, mag-inig ka sa kaura ni God. Maalam mo, tiniwala sa sige. Lumutaboy. Ating pagkin. Ano pa ngayon? DJ! Eh! Tama. Tebol ko. Sila, makita daw. Bagay na ako tagbo. Why? Ah. Train, may trako train. Ako, kasi hindi yung... Ang sarap ko pala. Ang balik ko. Train. Ay, ano ba ang face?
Ano, no? Ano yan, Andre? Eh, po, isang sibo. Anong may Showcase niya, ano ba yun? Andres, Ano ba? yung tumatagos ka. Ano yun? Kung hindi ka na maintindihan kita, Ano? pwede na lang yan na nakakaya. Hindi ko pa, hindi ko pa. Dahil, teka, narinig. Confirm na. Confirm mo na, ipilit. Ipilit, ini. Kasi talaga pag makusog mo yung gano'n na may sumupag mong sasag. Ano kung nagdadali ka? Ikaw, Utoy. Buka ka sa mga chip ko, iPhone, Tama na din na napilit. Nokia, Nokia. Bahit siya kay iPhone, Nokia, mas maganda. Meron ako. Pagkila. Ako. Ah. Gawin na ba ang weekend? Ah. Gawin na ba ang weekend? Hindi ka na usay. At mga ito, hindi ko kahit pinakababa. Pinakababa. Ako subos ko naman yan. Pero di ako nabubuwa. Talaga ako. Hallelujah. Ito ka na t-shirt, ha? Nagdalayo. Kaya mo nagagi ka pa sa nato. Ay, parang kung na mga ano ko dito yun. But yeah, ito na ito na ba para na. Oh, kaya ka mo, lima na ito na. Sino ka sabi mo sa video na kupal? Dapat pala di ko muna pinag na. Pag may jeep ulit yan, hindi na sa mahagi. Sure ka, punta na tayo, yun na, ito na, Sabi na, Dren. puta pang alam ko man ang gadili. Umuling ka po. Ano kasi? Kung ano eh. Lulubog naman po. Lulubog naman po sa kapalo. Wala nang po. Uy, kung mas malakas dito. Huwag akala. Pero malalaki. Sinalagpak, pinauli. Lalaki ng bata. Ang dami pa naman pa. I think. Ikaw na sa mga pinagkita pa. Ito ba itong mga hindi ko mo? Kaya siya ang nagbuha ka kung sa upanan. First grade. Oh my God! Ayaw ko yung ginagawa ko. Okay. Oh, kapag ako sila. Wala ko puta nga na ako nga tamalag dyan. Di ko nga rin ko ang stupid. Karen, regala ako. Oh, Baka naman hindi ano. Then, then, plastic
Hindi na ako sa elemental. Elemental na ako dito. Luwa ka naman. Dahil mo yung ano nakatrus spirit ka rin eh. Blood ko ito siya. Habang ka na siya. Ito na lang ako. Ay, nakabalik ko na lang. Ay, mura ko pang nakatrus spirit. Training nga na. Kalitan na lang. Kalitan na lang. Uy, nagdadala sa Ayun, magaling po ang anak ko. Uy, ito! Yan, ay next Monday. 15K, mga ano? Dapat pa rin nakalingin. Yun ang naman. Oh, 85 plus 60 bro. Yan na, pag nakalay, ito ako sa mga ito. Parang dabog na daw. Kaya kayo. Wala. Wait. Sugar, mas makasulpos ako. Ay, ano mas ma? Walang range. Max na sa'yo. Ay, rotate pala. Sa'yo kita. Yan na. Uy, Igay! Wala si Igay yung bila. Yes, ikaw ang tatawag na tikus mo ay tagpo. Yan na nakakuha. Mura, ganyan yung dapat makagadali niya mag-vlog ko sa range. Ay, so ano? Alam mo ba, Ang dudo kong hayo ko. Eh, ano? Yan na. hindi na to. At natutuwa, maganda po ang bayan. Toto boy! Ilig mo na yan. Oo. Maganda po ang bayan. Maganda po. Ano ka dito ang uy? Hindi ko na daw. Gawin na daw. Ah, tigwa to. Para makabawi. Mamaya na sa ako na. Ayaw po tayo na. Hindi ko Abo, tapos ang motor na ako. So, pag ko pinapagpindahit, ano yung mga anak ko.
Ay, ganda na nagkakaroon ba ni Ming? Oo, oo nga, professor. Uy, nag-video. Wow. Siguro gusto ko dyan to. Siguro kung para yun, Siguro punta ka na ng kabayaan. Hindi ka nila ng pagkaya. Thank you, mga kapatid. Alam na ito. kasi pagkasunod. Kasi pagkasunod, so, dahil yung mga Section 1 na next. So, ay, hindi mo yung Hands up. Ikman ako, may mga malibu. Kasi hindi lang ako pogi mo, hindi ka naman pogi. May masusunod ka na lang. Pogi mo. Ulit ka. Boom! Galit sa'yo mo yan. Balikan mo. Di ba ano? Ano ka? Kasi hindi kaya yung tumamali mo. Hindi ba anong mali mo? Yes. Di ba? Ano, mga diya kita? Yung mga
Kaya ka wala ka to. Wala kang pang-live na. Dapat wala. Balik ko. Pag nalalak tayo, manababalik. Yung Ako may susi. Gaano ka ba yan? Susi ka na mo. Uy, yan ako. Wala. Wala ba tama? Ya, bang, gabot kasi mo eh. Wala ko na lang. Kita ko pa ng bahay. Guwapan sila. Wala. Usang ito.
Ano mo yung suko na? Ano yung money? Kadalangon. Bawal yun, kuya. Ano naman yun? Ano bawal yun? Ako. Ala! Uy, shit, ibali na ako. Yes, ako yung tol. Ayun na. Aray! Aso, Pero mag-uuwalay ko. Meron ako dyan. ito na yung boy. Boy, paano ka na naman? Yan ang video ko! May ba ka ba? Sino? Bakit ka ba siguro? Ayun, nakabakapantas mag-sista na dahil sa mga Yan naman ako gusto dito. Ngayon ba? Ano ba ako? Bong, bakit mo? Ako, pabunga kayo. Patay kayo. Tulog na ako. Tulog na kami. Ah! Hulog na lang. Ano? Ay, yan yun. Ano ba yun yung natabi si Juan? Pisipad. Wala dinulungan din. Kakapit ko lang. Ah! Wala na ito. Oo, yung ano yung visible? Dito pa ba sa receive? Oh, pelikulin do. Ito. Ah, ganito na rin. Yung mga paglalagyan ko mo, tumagyan. Hindi ko magkuhan ko. Ikaw, bawal ka ba, Ben? Running and repairing device and Ano?
Sampu mo. Ikaw, ma'am. Sampu mo mura. Ano ba? Nagsimbo ka na ako. May nagsuwag ko. Meron kong bad. Sabi ka na nung mga green. Sabi ka. Tulo kaming dangbig di, ano. Laro na ka red, laro na kay Tom. Ano mo. Papunta ka nga, ikalaban mo ako. Kaya nga, nag-apiyay kita. Wala, ito. Laban na naka-green. Nagano ka, ano, nakapula na siya. Hindi na may bisang bado. Ito na badyaw. Hindi man napakita na yung kanita pa mo. Ano, dungo, tapos mo kubuk mo. Pero mo, kung pakito ko ng kulit pag-isip mo. Alam mo, hindi ko gamit ito. Pero, bago ka. Ito, meron na natin sa lugar. Kaya dyan yung magagano. Katinggan ko daw. Red. Yung kakaiba. Diyan sa lugar. Eh, pwede kinuha piso ko. Bago-bago kasi. Shutdown mo. Piso man sa nagib. Ay, ginawa. Yung impact dito. Ano? Papansinan ka! Maganda na, tapos na po. Gano'n. Sige, pala mo. Sige, na lang. Ano piso ko? Tulog mo. Ano yung magalang ka dyan? Ano mo gagawa? Ano sa biro? Ayun mo. Awa na piso ko. Ay, magulang ka dyan. Ito ang piso ko. Saka na. Kapatruan mo. May. Kinuha ng piso. May break. Kinuha ng piso ko. Ayun, ah. Ayun, Sakit na. Nagdagas na din ang ano yung gulit talaga. Ito. Diyan mo, hindi. Diyan kasi na, diyan ako pa anak. Ay, nanatulay. Sige na. Ilat mo po mo. Ito mo, hindi ko mo. Paano ka ba na? Kumang ka mo ba? Kumang kita makatulog. Pwede, kumang kita makatulog. Yung manayip ka? Sabi ko, kumang kita makatulog. Wala lang ako. Dumanong ako. Kasi ito bagay. Paano ba? Wala ka pa sa iba na makatulog. Madala ka pa ba doon? Wala ka daw naman. Buwa pa nga daw ako. Umano po doon. Alam mo na naman, ito 151. 148. Basta, ika na ba ito? Diba, kasi kung Kung piso doon nila, basta naman.
Nagkakala ko. Dalawa ang mga siguro. Hindi. Ako, tawag ako. Kaya ba lang kayo ng sila pa? Magpira ka. Sa kalabang ko. Sino na ba? Ha? Bakit? Sino na ba? Hindi na. Kasi nga ni. Ako, bakit eh. Oo, natambal na yan. Oo. Wala ko dyan ito. Bilog. Wala ko si Laba. Nasa mo! Sino ba na? Grabe ka na ako direktin mo. Sino paano ba ako pa rito? Sabi mo, natutagyan tayo. Tatawag na! Tatawag mo, ano ba? Please wait yan yun. Please wait. Nakakata, alam kung pinaghirapan mo yung papalit, nakakatapos ng sunod na pubaban eh. Badaw. Naka-orb, gusto sa Alvin, sa bilog ni Lo. Asa lang kung bilog mo. Ay! Mahulog na. Oo, kung pira. Yan na ako. Hindi ako nakakuha. Ano yan? Sige ka, mga katulog ko yung Jerry. Kami. May picture ba naman? Hindi sana ininini. Tagitan pa ako doon. Woo! Nakuluwa ka man sa buwan mo. Baba doon ako. All surrender to happiness. Ano ba nag-aray? Ikaw na mag-isa! Kuya mo, bakwan! Yan, yan. Ano magkakit? Ano pari kami? Okay. Ay, nandito na ako. Dami ito. Ay, hindi na! Pupo ka ka, ano? Itong pangalan na ang kapag sa kuya, ang kakayara niya, ang ang ginagawa niya, papatay ka na ulit. Ay! Ay, kahit po yung Uy! Hindi mo. Ano nga yung panis ko? FD. Ano ba kawan? Ako. Ano na ako? Boss! Ano? Ano ba pwede? Ay! Suplayer! Suplayer! Ako,
Alam ko hindi. Bako yun, punyad ako. Mag-ride na naman si mag-ride. Hindi ka mo. Si boyfriend mo. Kapag sinuwag. Nagiging yung pants ko. Eh, Ah! Wow! Kumukumbing. Wow! Wow! Ay, kumukumbing. ano yan? Ano ka man? Oh. Uy! Aray! Wow! Parang ako pa. Uy! Natagay na gana! Aray ko! Masakit na yan! Wow! Bobo! Ah! Ang bobo! Ano ka na? Takbo insan! Dinig ko sindot ka. Ano ka man? Di mo na gamot mo. Bisikat lang sa akin. At nasa walang nagtuwan. Ano diyo? Wala nga yung tira. Tira. Yan naman. Ano nga Tira. Tala, tala. Open mouth. Yo! Mahinang-hina lang si Willie. Lahat ano? Lahat. Ajay. Oh, Jay. Mga ba na Jay? KO! Patay ka sa yun. Koko. Ano ang bo? Tira. Mahina! Oh. Dahil na dyan na-open sa 1. Dahil na dyan na-open sa 1. Open 1. Maganda ba? Tawag na. Hindi ako. Ako nga niya puro pero may kawawa. Oo, nasa Pilipinas! Hindi na. Hindi na lang. Naliliyo na ito! Yung. Sa papunta ka bukas! Babalik ako. Ako pa pa. Puro na talang diba? Gusto mo? Okay, sabi. W, jump. W. Magtutusin tayo pumalta. Maribong ka. Kaya sana. Mari na. Pinarayin pa kami, Bika. Ay na ng bitaw. Ay. Ulo ko sa tali niya. Alam kung pinag-irapan merong kapalit. Kakatapos ng mission ko din ako babalik. Day! Ha? Hindi yan. Hindi ako 550 na iniyo. Kayang-kaya mo naan? Hoy, may nagtag-share, boy. Tayo. No! Ulit ako. Philippines.
May kamagarog ako. Baite. Wah, dami din magarog. Yan, yan. Uy ko. Makakatapos na yung mission. Hindi ko yung kaya di yun. Nanalo ko dito. Lang. Ako bagay ko. Wah! Tapit! Awat kiray! Mabalis ako! Mabalos! Uy, may ako. Uy, Kulit ako ah. Kulit ako. Iso! Si Kuya Jiko. Ayo. Kulit ako. Iso, taxi din. Aba. Ano naman, bike. Di bike. Nagbalik ka ba? Ha? Nagbalik ka. Nagbalik. Nag-out ka na. Oo. Kapila ka naman. Nangayip ka tawa. Ganyan talaga pagbabad. Kaya kang kakali. Baby naman yan tawag sa kanya. Di ko lang. Isang pugay babae. Uy, ano ka bang kulit? Nakalilagot kita. Mga bini. Mami na madam. Wait, Google! Google. Sige. Natapos mo doon kami ito. Sa doon, naggamit sa mga taas. Dapat kan sa nampay day. Matagtag tayang vlog. Yung... Yung mali. Oh, gumura. Ganda sa inyo. Yung... Gusto ko yung magkaroon. Ako? Sa ano namin? Ano? Race! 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 Si Kuya G. Player to! Lagi. Anan mo? Mga pinaghirapan. Alam ko may kapag. Tapos, sinisyon ko din ako babalik. Tata na. Alam ko ang pangalan. Kasi ko lang. Ikalagon. Putang ina. Ay! Oh! Diretso sana. Oh, Jake, mura ba na kickback na ipo? Franco. Po. Ano ito? Kickback. O, ang layo naman, kickback. Yan pa. Bang!
Medyo ka ano? Kasi bago baga wala ka na choke. Mura. Alam mo, kaya natin, pagka, wala ka na choke. Urati. Bako na tunay. Wala ka na choke. Ito rin sa. Wala, ginagawa ko nga. Ano siya lang? Yung dam. Nag-click na stranger. Ilagal man na yung kante na ako para ako. Parang pull up ng flicker. Parang pull up ng flicker. Ano na ka 100? 120? 120. 150, 110 noon. 130, 103. Makakagad ang ka, no? Yung kuya na ini, yung resort na ini, pinag-ipon niya talaga ini. Mga milyon na yun, lahat talaga ini. Sa sikat, So daga, binaka na niya. So daga, binaka niya. Kung sinala, sa mga 50 milyon na gastos niya. So na ko yung magapalo, kasi may nagtatao ko. Bali ba niya sa tapos ng baga? Nagtatao lang. Ito ba sa baga kasi gramo na at ganyan na yan, parpalarang ng wala. May nagpapadala naman na walang tamis, din tamis. Tulog na ko, hindi. Tapos ka ng tao, Ay. Ano to na? ayun daw yun yung kaya, ano yung araw nila? Araw yung ano? Araw ganito sa pagganyan, may mga konti. Dapat doon na maganda. Uy! Ito alin, maganda budol sa tubig. Maglabo na sa maligo. Oo. Ito pula kay kalawang ito. Ayaw, man. Wala, ginagawa ko na ako sa kapatid. Sabot ko na. Pag-napa. Wala, pinagdala ako.
dapat WWE lang ang plan. Simple maths na ito para ko. Putik! Sayang. Uy, si Kita doon na daw na mo. Agit. Puruan. Ito. Ano yun? Hindi na ito yung tuman. May pati ko kalan. Yan, bro. Take the last day. Usap lang sa ito gumanaw. Kapag di kami regalo. Ay! Ay! Ulo ba yan? Yung mga ka. Dali nga, kuha ko dito. Ano yung dito ko? Sabi ko, mahirap ko na. Kasi sino lang? Sinalo? Masang walang po. Yan, kung mag-mistake, magnakulong ko ng palit ako. May kanta na. Ako na bang wala? Yan, pag-ibig, kumakawas ako. Okay lang ako.
Kaya di mo na po. Hindi yan, pwede na ka. Uy, Yun. ikaw maganda. Ano na din sa sila? Eh, wala din nakala. Tema. Ika daw. Ano? Ika daw, pwede. Kami na change. So, yan, dito po. Yan po, pwede po. Ikaw, pwede po.
naman yung nag-chapter 5. So, alam mo na ito, babe. Nakaw mo na. Admit ako. Bako lang pero. Ito ka na sinahan. Okay, gawin ng pintuan. Tapos kasi ay ano, atin wala. Dito, ano ba tayo ito?
Ano yun siya? Kung gano'n siya, di ba, di ba mas ba? Ako siya, nagpa, inayagan ko na yung magtrabaho. Ang nakatong siya. Mga siya ako, babay. Pindol mo siya. Sarong santay, sarong kilo lang pala. Bye, dapat siya rin doon. Mga dito ako. Mukha mo ito, Dre. What did it? Ano? Dito yun, nakaligo mo. Yung tipo nila, yung tawag sa akin. Actually,
Hindi, hindi na sabi. Yan man lang. Ano? Yan man lang. Pag wala ko yan. Yan mga tuloy. Yan mga moral. Yan, hindi na mag-start. Ikaw. Pag wala ka pala. Ang tao ba na yun? Abong kaya ito, right? Abong kaya ito, right? Karabasa. Wala pa kayo na karabasa. Pero wala karabasa yung naglulukot na. Ikaw, ano kang tawag ng Ibi? Ibi pa ganyan. Lego. Ang Lego. Ano biglang Lego, you know? Bawas
Ilang mapasabi mo yung ano. Wow, sabi ko yun. Pagkain sa tigulo. Ay, di ka mananggay sa katigsigaw. Sa baba na ko yun lang. Bawal mag-utang na. Bawal na mag-utang. Hindi para utang. Dahil nababasa. Bakit mag-utang? Sa kapag ko. Ay, nakaano ka pala. Nakakuda. Sige lang. Hindi ko ba tanong? Hindi, totoo. Kasi totoo, di ba high school? Ilibin na. Hindi ka pa nga nakate. Ilibin. Nagkakapa ka na. Ilibin ka. 5-9 ako. 5-9. 5-9. Waka. Kasi nagalit ka na. Eh, wata sa laban. Ano ako? Mga anak ko po, nandun ako. Pati ako. Pati pa nag-sipin ko na naman. Hindi. Alam ko mo dyan. Siyempre. Proudly. Proudly. Sabi ko ano. Wala tayo mga babae na nagawa. Panalo ko. Ano ba siya? Putin pa ng ulo ko. Ano ba siya? Ano ba?
Mas taga Pangasinan yan. Lumas talaga, lumas. Dito talaga, marami. Lumas. Ang doa, hindi, Shit, gilan ko sa ko. Nakawala ko yun. Hindi na nakalago. Matambay na ko lang. Ay. Ay, yun. Short. Bukan ka mo. Who are you? Ano? Espada? Ano espada? Ay, dinali ako kayo. Yan ito. Ako yung Kabukod kami.
Pupunta ko nga, pupunta ko nga yung... Ay, nakakadamit ko magdumukong ko oras. Lobo no kayo. O laking bukas. Ano kanya? Kaya ng importante, ganyan ah. Number 4. Gold.
Bulok mo. Mas nakapansin. Ang cellphone ko. He's given now.
Nakatira ng tira dyan. Nakatira lang. Hindi ka makadulag sa ko. Content din ako. Uy! 1.6. Wala ka. 1.6 na lang. Nasakay mo to. Nakapalag to eh. Ano, figure dito ko na. Ibig dito. Bakit dito makulit yan sa boyfriend mo? Sa kaya ko, nakukan mo kumbuli. Tulog-tulog mo sa pag-abi. Isa na please. Ang gusto sa aga naman. Kami makawalili na ko. Huwag mong gulo. Hindi naman ang pagbubo. Mapilit ka sa Puraco. May nagkakala? Ilang ba? Pinutuloy mo? Mahanda ka, sabi mo. Pagkawalat saan?
Ano dyan ang pinakaligin niya ako? Ay, nagiging siya. Pero, kailan sila kailan? Kasi kailan ko kasi hindi yung pala siya nagkakaroon siya.
balikan mo. Kaya mo. Hindi nila ako. Ang gusto ko na nag-uulog sa date. Sabi mo. Kasi gusto ko pala ko na Uy, yun tol. Yan ka baga. Pagwa ka na. Ano ba ka na lang? Ano ba ka na? Wow! Hindi ko yan. Alam ko sa kalabot na Anong beach? Mga bigla ako. Ganda yung itig ko, what? Anjing. Mabuhay ka.
yan, nakakawahanap na ako. Wala ko. Nagbukas kasi ako. Video din. Bakit pa ulit na lang? Video. Mabatak ko na naman si video sa ano. Mabatak ko na naman ito ano. Sa amin ay tayo dito. Music. Nagkaroon ka na lang kung yun na naman, kaya napakita. Wala ka nila. Kapag ganda, ito balikan ako. Kapag ganda, sa lyrics is, so, ganda is, pero pagka sa ibang kakanta na ito, ganda rin ang siya. Ano ba kapag ito? Ako yan lang. Ano din, bawal yun. Wala, si Mata, at sa tayo. Fifteen, lemon, and then,
Yung, yun, dumali. Bakit? Isa po,
Saan ka namin? Last night, please. Kanina pa. Inubos mo pira ko. Wala naman nga yun ka. Wala. Paano ka nag-try ko kasi si Koy? Itong gusto ko mong kahit na ano. So, ano mo lang kuya? Yung babae ko, hindi ko lang pala. Mga mukha mo, ano katalas mo nga ngayon? Bueno, kali. Kumangka, trapero. Lako, pagmalato. Pangingin, hindi mo buka ang kapot. Simul ayun mo. Oo, papalitan pa rin ang ngayon. Papalitan na ang gusto mo. Siguro, Ito, nakuha ko saan?
Maganda, Jay. Yan ano mo, wala sa taas. Ano, wala dito. Ikaw mo na pala. Ano pa nga pala?
Hindi na lang, wala na ako. Ha? Ano yun yan na, Dre? Hindi ko ulit mo ano. Oo. Ano mo, what day? Ano? Oo. Ano mo? Basta. Mahal ito. 50. Siyempre. Ano? Yun ang may quiz na. Oto, sa gilid na dito. Out na na to.
Orano? Ayun ko lang. Ayun, nagtito na ako. Kumakal ka naman ko. Kahit ka nag-aaging ko pa. Kaya, balik mo rin na. Diba na ko nagkwasa na kay Sinter? Iiras ko yan na mga tao. Hindi na ako. Dahil yan may tito.
Ako lang guys. Oh, guys. Masama ka mo? Jalo, sana. Ako, sensaro. So, hindi ka parang Bukod yun natin mo. Hindi mo nagpagawa. Wala ko nga, kumaganda naman ako. Oo. Hindi ako nga ni. Duman ako ka at yan. Ako duman. Ako nga. Out na sa 3. Yeah, 8. Ito ba rin doon, nagpampagas. Boy, may nakawala si Boy na pinila. okay, 911. Oh. Kaso wala na. Hindi, ay naman ako nung okay.
Ano?
Kapungan.
Anong oras na? Anong oras na? Computer ko. Computer ko. Nakita mo ba? Anong oras na? Ikat sa patay mo ako. Sana. Sana hindi na. Okay ka, isa to. Keluar. Lu, ada kembali baru mau apa naga yang menarik kembali baru Dengan coba buat isang minuto sa daga. Mana yung sa pagdating sila nagtuwa? Sabi ko, dito na kami dito. Kaya po natin Oh my God!
Ate, ate, pwede man ito dyan.
Balik mo. Okay.
bakal pa naman. Kaya nga, ito, umakay siya, talaga man pa rin siya, Ano, i-discount. oo, kasi for yun. Pwede sa Swiss na. Isang grabe na. Ito ka pa mo. Huwag na nga niya ako nag-sabi ko. Alat pa ko kaalay, no? Ano mo? Sabo. Sa ano? Pan network. Sa ano exit? Share. Sabi. Ako dapat ko na yung BBS for department. Ako na. Nasa ka ba ba? Yung sobrang parang iso. Iso. Common talaga ang tanapit. Iso. Dapat nga, public ka talaga. Iso. Iso. Paano? Dry naman. Ay, ay, bako. Wala ako ice cream. Isimple. Iso. Mabakal ako. So, asin ko. May agis. May agis. Pero ba yan ng boy tamayit na madali? Ha? Hindi ko mahalila naman sa sabi mo. Isang tignan. Eh, dapat na lang number 1. Pasok mo. Gusto mo. Buong chinila. Oh, ay, ano ang pagkawin sa chinila ba? Laro ka. Open sa number 5. Galing siya. Ako naman niyo. Ano pala tingko? Ilan pala tingko?
Sila dapat. So, nasa taas ka ng mama? Yeah. So, sa baba, ano ako na? Oh. Mama. Mama. Ay, nakakapalit ko niya. Iso. Mama mia. Iso nga sila. Double check ka natin. Uy, parang ako. Mati o ng ate. Oh, Mati o. Hindi ka magpuma. Sige. Hindi ka mo na nakalagay. Isang dog. Bumaka na daw ako sa dito. Uy, kasi mo Nakukulugan pa ganun. at ikaw yung may dibak si Darren. Ano? May Nagpalit na ka mo. electricity spark ito. Ito na. Ano? Yung pakakita. Yung yan. Buwan mo niya. Sabi sa 25. Nga. Nay ma ano? Ay mga bagay nagama ka. Sige, Si Buboy. bubu. Ako di lang na mo balik. Iyon na. Si Ma'am Sai. Buboy pa. Kaya, diba nag-ibig ka sa Wait, next subscribe ka na din. ano? Kasi pilit niya sa break ko. Nay lang. Sige. Alam ka. Move up with the may isa siya. Sumabol ka. Alam. Sa YouTube. Sa YouTube ko lang. YouTube. YouTube. Nagkaroon mo ba ang YouTube? Ay, yung malat switch ako. Ay, na. Ano? Sige ka naman. Pag nawaran niyo mo eh, masaw. Uy, Ay, sobrang. Alam niya eh, bako alay. Bawal. Ay, sobrang. Ako ka na niya. Ano ang nawaran? Tinawag na. Diba?
Si Snoop Dogg. So, parang palagi kung ano, so, black bang ano. Kasi ano mga kasi Snoop Dogg? Boy. So, may na, iwa ko ito, dinilig ba ito, eh? Hindi naman talaga masiyap. Sinubscribe na pag ano. Is open like that. I-open sa pala. Ano? Manok na food. Kasi madali yun. Ako yun. Ako yun. Ako yun. Wala yung bato-bato kung sa init malam. Ang gano'n. Kasi, iya. Ako kung yun eh. Ako, Golden. Ako yun. Kuya. Ako ko. Bakit ano yun? Mara. Oh my goodness. Yan o. Ako. Yan o. Napasirya. Kaya naman ako nakatawag na. Wait, that. Pando. Uy, okay. Bahamas. Oh. Costa Rica. Oh, hindi. Oh. Uzbekistan. Romania. Grabe man. Australia na yun. Ayan nga. Cambodian. Ako ko na. Pagkakaligyan. Oh, one. Kung sabi ko ng ano, bibiri, Vicky Skin, Bugini, ay bako. Grabe na ang bilis nila. Bingo. St. Vincent and yan ang bansa ko. Anong pinsan? Grabe naman ang ako. Hindi ko yaran. Saudi Arabia. Saudi Arabia. Saudi Arabia. Adi ko ni Arab. Grabe naman ang muna. Taiwan.
Uy, pandala ko na na. Pero, Uy. Ay, ang notebook ka doon. Alam niya. Oh, nauruan. Nakaarap mo pa. Oh, 15. Oh, 10 ang mali. Ah, Sige, dahil ka daw. baka. Ipan. Ano na tayo? Ano? Word. Iso. Word. So, pa, sa'yo. Ako naman. Yan o. Ah. Puwete. Yan o, tanong simple carbotic patient. Ngayon dati. Hindi ko yung nag-start. Ano dito? So word ba na? Word. Ha? Hindi side. Yung alin? Wala. Yan, ako na. Ako kasi rin na talaga. Pan. Ito naman. So ano ba Dan. ba? Sa frame ba? Great. Ayun na ito. Yan. Ano? Yes. Ito. Iyo, brief an. Alat, may search ako. Yeah. At ayun nga nito. Set problem. Word. Yan. Yan ako. Ano natin na yun? Hindi makita. Okay. Ah. Pa. Tapos, bata-bata pigla naman kasi siya maano. Madali yan lang. Bata-bata pigla naman. Ano? Kung siya maano din. May ano yun? Mga time yan. Mga time yan. Ano? 60 seconds. 10? Bro, Iyo, 60 1 seconds. minute ba? 60 seconds. Parang limit. Oh, Lord. Ano naman daw ah? Yan. Yan ako na. Ako na. Ay, dapat ko sa kasi may isa pala. Ako na. Bato, take oh, yee. Alam ko paano magsadayat baka akong nanganay. Yan ako ba? Okay ko na. Ako matakot. Ako matakot. Ano? Ay, nasama din siya. Hindi mo na. Kay Ponda niya. Mga natawag ko na. Ah, Yun ba na o? ya, kabuo. Sa'yo, please. Nanadula po yun. Computer for. Oo. Ulitin na. Ayan. So, haba. Pag din mo naman. Sige. Ano 1 plus 1? Sabi ganun ba? Kaya Shell. Shell.
Hindi tigano siya. Pabuhan sa ngani. Ngani. Like, ayun ano, God game. Ba,
Masay ka dati. Masay ka dati. Masay ka dati. Number 3. May gray apa ang shift? Mama, gray yan ka. Saro. Kailan natin nagpo-asem siya? Sama. Mama.